Yung what up mga bossing, sa mga naghahanap ng malutong na pipe para sa iyo, iwan mga boss. Tara, ipapakita ko. Meron kasi umorder sa atin ng Apido B4 ng Aerox B1. So, ito yung mga kasama niya na ipapashoot natin today. Ito yung kalas card ng mga boss. At ito naman yung kasama ng B4. Plug and play ito sa lahat ng mga naka-Aerox B1. No need to remove mga boss. Goods na goods, tamang sukat ng elbow para sa Aerox B1. So, ito yung sound check niyan mga boss.